Guys, dito kami sa second floor. Lasing na si Danny. Sa Bulacan pa uwi yun. Ay sa ano? Kaloocan sa ano yun? Sa uwi si Danny sa Malabon. Sumuka? Oo. Para Yamak dito. Dito kami sa second floor, guys. Si Red Dwarfs tapos tayo ng... Mang, hi. Hi. Nga naman? Ano mo nga ito ba? Dakdakan, deta. Dinakdakan. Ayam. Ito, papaitan siya. Papaitan. Pwede. Ilocano, papaitan. Birthday na aking kumpare, kaya napainom tayo. Ito, pare, hi ka pare. Si pare, hindi pa nakakainom ito. Pare, birthday mo, may birthday, hi ka. Hindi na wala na. Danny, pwede mo na pare ba ito? Hello, Mang. Ito yung pinaka-artistahin sa amin. Mang, kaway ka, Mang. Pamangkin ni Joey Marquez. Kaway ka. Umiiyak siya. Ito yung pinaka-gwapo sa amin. Wala na. Papaitang Ilocano. Pa ito nga lang, ano. Papaitang Ilocano, boss. Ma'am, pakibuksan mo nga, ma'am. Yan, paborito Buksan mo, niya. buksan mo. Buksan mo, papakita ko sa mga YouTube, mga kasamahan ko. Papaitang Ilocano. Paborito niya mga. Kaso, hindi pa kumukulo. Okay. Boss, Ilocano yung may tain ng kambing. Yung ba yan? Oo, yun. Hindi mo siya Papaitan. Hindi mo siya madumi. Hindi, okay na yan. Hindi, yan ang paborito niya, ma. Yun talaga yung tain ng kambing. Yan mga boss, pinakita ko lang sa inyo yung ano. Ilocano, yan. Okay, sarap niya, no? Hindi mo kumulo. Hindi mo kumulo. Ano yan? Ubusin ko lang to. Hindi ko na hintayin, pare. Pare, ano masasabi mo sa birthday ngayon, yung mga pulutan natin? Ano masasabi mo? Harap. Kahit kung video ko, di manugang kong Harap. babae surot ko. Wala akong masabi. Wala ka na masabi. Masarap pulutan. Masarap lahat. Alin dyan ang masarap, pare? Alin dyan? Sarap lahat. Alin dyan ang paborito mo, pare? Lahat. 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 Isa pa. Paborito mo. The good. My God. Lahat ang pinakita mo, lahat. Pwede bang English, pare? English ako. English, oh. Yes, English. Kaya sabi mo, sweet. What is the favorite Fried chicken. Fried chicken naman, fried chicken. English yung fried The chicken. all. all? All ba? All. The all. All mino. Green. All mino. Menu. Yeah. All nino. A specialty for me. Special day. Who is the cook, pare? It's okay. Cook. Who is the? Sino daw nagluto? Me. De siyempre, Me. is that me? Kaya pala masarap. Kaya pala mga sarap mga kaibigan kasi siya nagluto. Okay. O sige, pare. Okay, thank you. Marasan nyo. Thank you very much, pare. Thank you. Kahit hindi masarap, pare. Okay na. Ano yan? Malalabat. Pare, hi ka muna. Birthday ni pare. Ay, hello. John, hi ka. Dami naman naman. John, hi ka, John. Okay na. Ang dami. Isa pa, pare. Pare, isa pa.